fries. Mukbang time. Ay, masasayang ko. Ay. Oh, dami mong kawan ko. Hello guys! For today's vlog, kakain kami, magbumukbang. Magbumukbang kami, ayan. Hawakan ko muna yung kutsara tinidor. Yan. Kakain muna ako ng rice. Sunod, kakain ako ng chicken. Ang sarap. Sunod, kakain ako ng fries. May stick kasi. Hindi naman ito fries eh. Ang gagawin. Next, kakain ako ng burger. Black sino ma? Next kasi next wala. Next, kakain ako ng egg. Tapos sakala ko ng fries. Magagawa ako sa'yo. Gusto. Ito na. Drinks. Open muna natin yung drinks. Teka, ikaw naman. Grabe kayo sa akin. Hello guys! Ngayon kakain ako. Kakain ako ng kanin. Kanin. Nakikita mo. Tapos, ang ulam ko, season. Ito. Ang sarap! Ano mo kong tubig? Pabibilaw ko na ako. Uy, dyan tubig! Tika yan! Burger naman. Burger. What? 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 Well, come on. Come on.
Bang. Nakakasarap. Ito na ba? Guys! Mukbang time! Ay, pangasasayang to. Ay! Oh, dami mga kawal ko. Hindi ka kumain yung rice? Una ko ay. Una. Kain natin, kain natin, kain natin. Oh, kunting pa ka naman. Tibag kang pulis pa. Kain natin ko lang. Ah! Oh, gano'n. Oh. Oh. Ayaw niya balik na. Ano ba yun? Ang pangat na yung kumpara. Suko-suko sa loob. Bye-bye.